Okay, mga kawaray, good morning. Ito, nagkataon. Itong tindahan, pinapatugtog yung video ko. Ito. Marinig nyo sa sounds. Akin yan, pista sa Palapag yan. Meron siguro dyan mga taga-Samar, kababayan natin. So, ayan. Sampalok lang to, Ligarda. Kaya naman, kumain ako rito dahil street food. Ayan. Street food, siumay. Malamang may nakakilala sa akin dyan, mga crew. Alam ko yan, nakilala siguro nila ako kaya pinutugtog. Hindi ko lang alam, masabi natin kasi nakatingin sa akin. Nakikilala sa akin yung street food, siumay, kalaganin ko. Kaya mo sila. So, ayan mga kabayan, shoutout na lang sa food cart na to. Macgunav King Siomai with Mami Sing Chili Sauce. Ayan. Malinis yung paninda nila. So ayan, nabusog ako. Yan naman talagang dapat sa tindahan malinis para hindi siya nakapang para siya ma-turn on sa mga customers. So ayan, malinis, nabusog ako. So shout out sa kay Bes. Ayan, okay. So ayan guys, thank you subscribe. Ligarda, Sampalok, napunta ko rito dahil siyempre pag-alagala nalag tayo. So ayan, nandito tayo sa Maynila. So subscribe guys, thank you. Dito yun sa may yan karoon